So hello guys, good morning. So this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, Tagalog sa mga Bisaya sa Google guys. For today's vlog guys ay pupunta kami ng ng bahay ng kuya ko. So ito yung first time ko guys na makita yung bahay ng kuya ko kasi nabalitaan ko guys na parang na-improve a lot na yung bahay nila. So ngayon ay parang first time ko rin ito guys na magba-vlog na nakamotor. O hindi ako nagda-drive guys, pero yung magda-drive ngayon ay yung cousin ko. So ito yung first time na sasakay. So andun na siya sa likuran ko guys. So pupunta kami sa California. So wala kaming passport. So let's go guys. Dali. Nasidaw abait. Alas tiger mo uban. Patay. Ha? Nag-vlog ang gusto ko. Ang buhok ko mararang ko. Go. Kasi nga door balik ko Ano kalau dia betul kata kadis, ay itu iwan aku dengar aku kata, dia ramah corona ya, gitu matai. guys, balik ko sa California, mana? Barangay California ni. Tara to ka, papi ka. Saan? Taong paimo nga, nagkalata nga. So coming namin sa kita bahay ni Kuya Nilo sa forma. Dapat po yung maisan diri dia. Ay maisan. Pwede naman isang giun kay napatay na. So muna na ilang kuan guys, sentro, ilang gym, ilang chapel. Mura ilang chapel mo kuan. Vice Kapitan, ari ay. Wow, bye Vice Kapitan. Kurana. So tataod guys atong sa kamera guys, isod maklaro. Muna na ikispilahan sa California guys. So anak ko nag-tate sa una. So anak ko nag-vlog sa una guys sa ispilahan na. So happy na tayong maabot. Yung nahinay ra driver kay mo delikado hitak diri. Alas radyo pa di ay. Kasagarang business ano nila da guys is mga taong kita to mga taong dalang mga business nila. Diyan pa ta mo lugsong.
Naglugsong na, mulugsong ng tagkalima. Di ay. Ayaw, biya. Kataod guys, at lang makita ang bahay nila ni brother. Huwag kita mo silang bahay good. Uy. Nahinita dani, kaya marag na ay kuhaan delikado. Aning area ha. Naiham-ham ito na lagi. Ihip sa marag na daw. Lapit na man eh. Oh bre ay. Ay. Isa kay tawa ni sila ha. So man nilang bahay. Uy dako man nilang bahay di ay guys. Nilang bahay ni. Ya taman. Madong hapon. Hapon na ba? Hapon na day. Set tawari ate. Natas lang bay. Kang mama nimo? Naning mama dari? Wa! Alam mo ka ng mga bata ni di ay. Kisa mang kwarto dari ah. Ano sa di ay? Dako man nagbay silang kuya di ay. Tas bay. Kung nagkuang tong kawayan, nagkuang na sila bay di ay. Agresor ko no ore anay. Binuangan ng kawat niya. Asa ko no agresor? Resort ko no. Ni Baider. Lalami mo nag-TV sila. Dato na niya ang brother di ay jud. Na resort. Resort. Pero resort mo? Hamag resort. Kwakaw. Ang mga gamit. Adi Baider. Kasi matug ani Joy. Joy kasi matug ani Joy. Diyo dito speakers ko kinsa man. Hindi lagi kuno mo kar kini maigo na kawayan nagkulit nila. Dani kasi matug ani. Abot kay naon ang may tsura. Sabi driver naman guys. Ay mo tumutong man. Nice sa buta ni guys, nag-abot din eh kay Saminto naman kaadto. Salamat guys kuan kanang nag-sponsor kay ano pagkuha na rin ba nagpa-plano kay agawag Saminto na ani sugod Saminto na punta kaso pero delikado po guys mapakusog-kusog ka ito mukha siga doon unang kita mag kusog ha kay delikado ay runong driver karon nga rin kay murag want yung driver guys focus sa gasdaan kay bisa focus ang anong inabuhi zero. So ano sugod guys taman sa sentro sa Ulilis, Saminto na jud kayo. Silang kon nagtrabaho. So guys, abot namin maghinahin ako lakaw diri guys kay doon naman pud aero ko mag-end kay lisod bugad mag-end ko magsakay motor na. Kuja po rin drivera o na way minor. So nagpasalamat ko guys sa nang watch ko sa itong vlog. So before ko mag-end guys, shout out dahil ko ni Jessica Saholga. Ma'am Jessica Saholga sa taga Bulilis National High School at teacher. So thank you so much Ma'am Jessica Saholga. Then mora to. Then thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe lamang po sa YouTube channel. So this is Kuya Renz and thank you so much for watching. Bye bye, see you for the next vlog guys. Hoy! Hey, sige! This one!